Hello everyone. For today's video lesson, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa trigonometric ratios of special angles. Ito ay week 2 ng grade 9, 4th quarter. Welcome back to my YouTube channel! Kung bago ka pa lang sa channel ko, gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula grade 7 hanggang grade 11. Kung interesado ka, please like, subscribe, at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Just keep on watching! Hello everyone! Sa nakaraang video ay itinuro ko na sa inyo kung paano kumuha ng 6 trigonometric ratios. Ngayon naman ay pag-uusapan natin kung paano... Kunin yung trigonometric ratios ng special right triangles na 45 45 90 degrees triangle at yung 30 60 90 degrees triangle. So meron tayong dalawang special right triangles which is yung 45 45 90 degrees triangle at yung 30 60 90 degrees triangle. Unahin muna natin yung 30 60 90 degrees triangle. So ito yon. 'Yung hypotenuse nito ay twice the length of the shorter leg. 'Di ba ito 'yung shorter leg natin? Kapag ita-times 2 natin ito, ito 'yung magiging hypotenuse. At 'yung longer leg naman is the square root of 3 times the length of the shorter leg. So 1 times square root of 3, that would be equal to square root of 3 pa rin. Okay? So ang hypotenuse natin dito ay 2, ang shorter leg natin is 1. At ang longer leg natin ay square root of 3. Ito ay nakuha sa ating unit circle. Ngayon para makuha natin yung sign 30 degrees, i-identify muna natin kung ano ba yung mga parts ng triangle na to. So ang given na reference angle natin ay itong 30 degrees angle at yung katapat nito ay yung tinatawag na opposite, di ba? Then ito naman yung hypotenuse and then ito yung ating adjacent angle. So, meron na tayong parts of a triangle. Madali na lang nating mahanapan yung trigonometric ratios. Ano nga ba ulit yung mnemonic natin? So, katowa. Meaning, yung sin 30 degrees is opposite over hypotenuse. Yan o. S, kaya so. Anong opposite dito? That is 1. Then, ang hypotenuse natin is 2. So, meaning, sin 30 degrees is equal to 1 half. So, ganun lang siya. Then, next is cosine 30 degrees naman. So, cosine is adjacent over hypotenuse. Ang adjacent natin dito ay square root of 3. Then, ang hypotenuse natin is 2. So, ganun yan lang siya. Pwede pa bang isimplify ito? Hindi na. Meaning, cosine 30 degrees is square root of 3 over 2. Next is the tangent 30 degrees. Gagamitin natin yung towa so that is opposite over adjacent. Ang opposite natin is 1, then ang adjacent natin is square root of 3. Since hindi pwedeng maging final answer yung may square root sa baba, irrationalize natin by multiplying it by square root of 3 both numerator and denominator. 'Di ba na pag-aralan nyo na kung paano mag-rationalize ng denominator? So i-multiply natin 'to 1 times square root of 3 that would be equal to square root of 3. Then square root of 3 times square root of 3 would be equal to 3 na lang kasi makakancel na yung square root niya. Okay? So ito na yung final answer. Tangent 30 degrees is equal to square root of 3 over 3. Then next naman is yung cosecant 30 degrees. 'Di ba ang cosecant is the reciprocal of sine theta. So, meaning, ang cosecant theta is hypotenuse over opposite. Ang hypotenuse natin is 2, ang opposite natin is 1, kaya 2 over 1 or 2 divided by 1 is equal to 2. Meaning, cosecant 30 degrees is equal to 2. Gets ninyo? Next is secant naman. Secant is the reciprocal of cosine. Babalik na rin lang natin ito. Magiging hypotenuse over adjacent ang hypotenuse natin is 2. Ang adjacent natin is square root of 3. Rationalize the denominator. Multiply natin both by square root of 3. 2 times square root of 3, hindi natin pwedeng i-multiply yung 2 tsaka 3 kasi ito may square root. Kaya, 2 square root of 3 siya. Then, square root of 3 times square root of 3, makakancel yung mga square root. Then, magiging, ang matitira na lang ay yung three. Okay? Hindi naman na ito pwedeng isimplify. So, the final answer is 2 square root of 3 over 3. Next is cotangent 30 degrees. Kabalik na siya ng tangent. So, that is adjacent over opposite. Ang adjacent natin is square root of 3. Ang opposite natin is 1. Or, square root of 3 na lang siya. Kasi divided by 1. So, cotangent 30 degrees ay square root of 3. Yan na yung ating special angles na 30 degrees. Now, let us proceed sa 45 degrees naman. Sa 45 degrees naman, ito yung gagamitin nating triangle. Yung legs ay congruent. So, one ito, one din ito. And then, yung hypotenuse naman is square root of 2 times the length of a leg. Okay? Kaya, 1 times square root of 2 would be equal to square root of 2. Okay? Bago natin isolve itong mga trigonometric ratios, i-identify muna natin yung mga parts para madali na lang nating mahanapan. So, alin dito ang pipiliin niyo? Pwede namang ito ang piliin niyo, pwede rin ito. Hindi pa rin naman mag-iiba yung sagot niya kasi congruent yung legs niya. So, ang gagamitin ko is itong nasa baba, 45 degrees. O, ito yung opposite natin at ito yung adjacent. Then, this would be the hypotenuse. First, we are going to get the sine 45 degrees. So, ang sine is opposite over hypotenuse. Ang opposite ay 1, ang hypotenuse ay square root of 2. Then, may square root dito sa baba, meaning to say, kailangan pa natin siyang imultiply sa square root of 2 para makancel yung square root. Then, ganun din dapat dito sa numerator. Multiply 1 times square root of 2, that would be equal to square root of 2. Then, square root of 2 times square root of 2 is equal to 2. The final answer is square root of 2 over 2. Next is yung cosine 45 degrees naman. Ang adjacent natin is 1. Ang hypotenuse natin is square root of 2, ganun din. So, pareho sila ng sine 45 degrees. So, ang magiging sagot dito ay square root of 2 over 2 rin. Okay? Next is yung tangent 45 degrees. Ang opposite dito ay yung 1, then ang adjacent ay 1. Or 1 divided by 1 that would be equal to 1. Okay? Next, yung cosecant 45 degrees naman, ang hypotenuse natin ay square root of 2, ang opposite natin ay 1. So square root of 2 divided by 1 is equal to square root of 2. Next, hypotenuse so that is square root of 2 divided by adjacent, that is 1. Pareho sila dito. So, meaning, square root of 2 rin ito. Then, cotangent 45 degrees naman, adjacent is 1, ang opposite is 1, or 1 divided by 1 would be equal to 1. So, ganun lang siya kasimple dito sa 45 degrees. Next, punta tayo dito sa 60 degrees. Gagamitin ulit natin yung right triangle na ginamit natin dito sa 30 degrees. Kasi pareho din naman sila. Yun nga lang ay iba na yung reference angle natin. So, yung reference angle na natin dito ay yung 60 degrees, meaning, ang opposite na natin dito ay ito, then ito na yung ating adjacent. So, nagkabaliktad lang sila. Then, this should be always the hypotenuse. Next, kunin na natin yung mga trigonometric ratios. Sine 60 degrees is the opposite over hypotenuse, so, squared of 3 over 2. Hindi na pwedeng isimplify ito, so square root of 3 over 2 na yan. Then cosine 60 degrees naman, adjacent is 1, hypotenuse is 2, meaning ang sagot ay 1 half. Then next, ang opposite natin is square root of 3, ang adjacent natin is 1, then square root of 3 divided by 1 is equal to square root of 3. Next, cosine 60 degrees is equal to hypotenuse, that is 2, over opposite, that is square root of 3. So, merong square root dito sa baba, i-rationalize natin, multiply natin both by square root of 3. 2 times square root of 3, that would be equal to 2 square root of 3. Then, square root of 3 times square root of 3 is equal to 3. So, ito na yung final answer kasi hindi naman natin pwedeng i-divide yung 2 tsaka 3. Kaya to square root of 3 all over 3. The next second 60 degrees naman, ang hypotenuse natin is 2, ang adjacent natin is 1. Then, 2 divided by 1 is equal to 2. Last is cotangent 60 degrees. Ang adjacent natin is 1. Ang opposite natin is square root of 3. Then, multiply natin both numerator and denominator by square root of 3. 1 times square root of 3 is equal to square root of 3. Then, square root of 3 times square root of 3 is equal to 3. So, the final answer is square root of 3 over 3. Okay? So, nasundan na ninyo ang ating learning test number 1. Abangan ninyo yung mga susunod pang learning test sa next na videos. Maraming salamat sa inyong pananood. Kung nakatulong ito sa inyo, mag-comment kayo sa baba. At ishare nyo na rin sa mga classmates ninyo para malaman nila. Once again, stay home, stay safe, stay healthy at mag-aral ng mabuti. God bless you all and goodbye!